Kung bala ko pong gawin yung pelikula yung buhay ko, siguro po magpo-focus lang po sa passion din po. Ayun po. Pagkwento kung paano, di ba? Paano ka nag-start sa ganitong craft, no? Siguro kwento ko lang din po, nung nag-email po sa akin yung Sinag Maynila. Kakabasa ko lang po nun nung kinahapunan po. Tapos one day lang po yung preparation ko na sabihin po sa magulang, sa parents po. Sabi ko po na baka hindi ako payagan kasi one day preparation po yung tapos babiyahe po ako. Tapos sabi ko na lang po na ito na yung pangarap ko. Sinabi ko po sa kanila yun. Para maintindihan din po nila. Kasi kailangan ko po talaga pumunta dun para akala ko po namin kasi shortlisted pa. So parang kailangan po talaga kami dun para maging finalist. Opo. Tapos ayun po, siguro po dun po nag-start na rin po na maintindihan nila yung pinaglalaban ko po yung passion ko hanggang ngayon. So ayun po, nung sinabi ko naman po yun, pumayag naman po sila. Support naman sila. Tapos hindi lang po nila ini-expect siguro na national na po. Yung sinalihan nyo? Opo. Kasi sanay po sila na Sa local? opo, sa local po, regional po. Ayun po.